may halinghingan, may langit-ngit ng kama, at may umaabot sa sunggulan. Kung si Erap ay may Boracay Mansion, si Cory Aquino naman may Hacienda Luisita, at si Noynoy ay adik sa video games. Ano kaya ang mga tinatagong iskandalo at baho ng 10 naging presidente ng Pilipinas? Tara, alamin natin sa history. Bago ang lahat, kung mahilig kayo sa ganitong topic at iba pang history, mag-subscribe lamang sa aming channel at i-click ang notification bell. Number 1. Emilio Aguinaldo. ¿Me pide usted 2 palabras? Diré algunas ideas mías sobre los inventos. Ikaunang presidente ng Pilipinas, January 23, 1899 hanggang March 23, 1901. Hindi na iba sa atin ang kwento na ang kauna-unahang presidente ng Pilipinas ay maraming iskandaloso at hindi makabayaning ginawa sa panahon pa lamang ng kanyang pagiging isang katipunero. Pero pinakakasuklam-suklam ay ang pagpapakitil niya kay Andres Bonifacio at sa kapatid nitong si Procopio. Ang pagtataksil na ito sa Supremo ay tuluyang nagbigay dungis sa kanyang pangalan. Suportado ito ng isang liham ng kanyang pag-amin na ipinag-utos niya ang pagpapakitil kay Bonifacio. Sa pagtatapos ng ika-19 na siglo, nakikipaglaban na lamang ang katipunan sa isang laban na pagkatalo lang din naman ang pupuntahan. Kasabay pa nito ang tumataas na rivalry sa pagitan ng dalawang paksyon ng revolutionary organization, ang Magdiwang na pinamumunuan ni Bonifacio at ang Magdalo na pinamumunuan ni Aguinaldo. Parang kapuso at kapamilya lang. Ang lumalaking tensyon, paninibugho at pagnanais sa kapangyarihan ang nag-udyo kay Aguinaldo upang ipatumba ang Bonifacio Brothers. Number 2. Jose P. Laurel. Ikatlong presidente ng Pangalawang Republika ng Pilipinas, October 14, 1943 hanggang August 17, 1945. The Puppet. Naging presidente si Laurel noong panahon ng pananakop ng mga Hapon. Tinawag siyang Puppet President at ang Pangalawang Republika ng Pilipinas ay tinawag na Japanese Puppet State o Japanese Puppet Government. Umalis patungong Amerika si Presidente Manuel L. Quezon upang magtatag ng government in exile nang sumiklab ang gyera at pagsalakay ng mga Hapon. Dahil malapit ang ugnayan ni Laurel sa mga Hapon ay nabigyan siya ng magandang posisyon sa gobyerno. Bumuo ng pansamantalang gobyerno si Laurel sa ilalim ng pamamalakad ng mga Japanese Imperial Army na ginampanan niya mula 1943 hanggang 1945. Sa panahong ito ay ginawang Speaker of the National Assembly ng Japanese Puppet Government ang ama ni Ninoy Aquino na si Benigno Aquino Sr. Sa pagmamanipula din ng Hapon ay nahawakan ni Laurel ang lahat ng 3 sangay ng gobyerno, ang pagiging senador, congressman, associate justice, at presidente. Sa pamamagitan ng mga Hapon, idineklara ni Laurel ang martial law noong 1944 at kasabay nito ay nagdeklara ng gyera laban sa US at UK. Ilang araw matapos ang pambobomba sa Hiroshima at Nagasaki, ay nag-issue ng executive proclamation si Laurel na idinedeklara ang dissolution ng kanyang rehimen. Number 3. Manuel A. Rojas. America's Philippine adventure is unique in the history of international relations. Ika-5 presidente ng Pilipinas, May 28, 1946 hanggang April 15, 1948. Bumabangon pa lamang ang Pilipinas mula sa pinsala ng World War II nang maupo sa pwesto si Rojas. Upang matulungan ang Pilipinas sa pagbangon nito ay ginawa ng gobyerno ng Estados Unidos ang Surplus Property Act of 1944 na siyang magdidispose ng $90 billion worth ng surplus na pag-aari pandigmaan sa ilalim ng kustodiya ng US para sa a state political subdivision of a state or tax-supported organization, such as the Philippines. Gayunpaman, hindi umano ito ginamit ni Rojas upang maitaguyod muli ang bansa, bagkus ay ibinulsa niya ang perang pang-rehabilitate ng Pilipinas
para sa sariling pakinabang. Number 4. Ramon Magsaysay. Chismis. Iisip mo, araw at gabi ay ang mga naghihirap sa mga taong walang trabaho, mga taong nagugutom, at ang dapat mong gawin sa bayan, mamamatay ka sapagkat ganyan ang nangyayari sa akin. Marahil ay ang dating Presidente Elpidio Quirino nga ang naliling sa kontrobersiya ng pagmamayari ng isang golden adinola. Ngunit isa lamang di umano itong aligasyon na ipinaikot upang dumihan ang pangalan ni Quirino nang hindi siya ma-re-elect para sa posisyon at magkaroon ng lamang ang dating senador pa lamang na si Ramon Magsaysay. Ngunit ang golden adinola ay isang pakulo lamang. Ayon sa isang column ng dating Senador Francisco Tatad sa The Manila Times, inamin ng dating Manila Chronicle editor na si Celso Cabrera na gawa-gawa lamang niya ang istorya ng Golden Adinola mula sa utos ng taga-itaas upang bahiran ang reputasyon ni Quirino upang mapalitan siya ng nooy senador pa lamang na si Ramon Magsaysay. Sa katunayan, kama lamang sa Malacanang ang pinapalitan ni Presidente Quirino dahil ang kamaroon ay medyo maliit para sa kanya at malayong-malayo na ginto ang adinola niya. Number 5. Diosdado Macapagal. Huli pero di kulong. Isa sa mga programa ni Diosdado Macapagal ang pakikipaglaban kontra korupsyon na lumaganap sa pagkapangulo ni Carlos P. Garcia. Sa kanyang kampanya laban sa korupsyon ay binansagan niya ang mga Lopez bilang Filipino Stonehills na yumaman dahil sa impluwensyang politikal. Galing ito kay Harry Stonehill, isang Amerikanong nagtayo ng $50 million business empire sa bansa. Inimbestigahan ng Secretary of Justice na si Jose W. Jokno si Stonehill sa mga aligasyon ng pag-iwas sa buwis, smuggling at corruption charges. Isiniwalat niya din ang papel ni Stonehill sa lumalaking katiwalian sa gobyerno ng Pilipinas. Ang kontrobersiya ay nagsimula nang pigilan ni Macapagal ang pag-usig kay Stonehill. Bagkus ay ipinag-utos lamang niya ang pagpapadebort dito. Naging dahilan ito upang questionin ni Jokno ang paninintigan ni Macapagal laban sa korupsyon. Number 6. Ferdinand Marcos. Nakakatawang bahagi ng tape para sa'yo. Nung kumakanta si Marcos ng Pamulinaw Kilabot ng mga bebot. Kilala si Marcos bilang isang diktador na namuno ng mahigit 20 taon sa Pilipinas. Ngunit ang hindi alam ng karamihan ay matinik sa chicks si Marcos. Nalink sa kanya ang isang Amerikanang aktres na si Dovie Beans. Dumating sa Pilipinas si Dovie noong 1968 upang gumanap sa isang pelikula na pinamagatang Maharlika, kasama ang isang sikat na aktor na si Paul Burke. Nang kumalat ang kanilang relasyon noong 1970 ay nagpa-press conference si Dovie sa Pilipinas at ibinahagi ang kanyang mga tape na ni-record niya tuwing makikita sila ni Marcos bilang paraan upang protektahan ang kanyang sarili matapos makatanggap ng banta sa kanyang buhay mula sa First Lady. Nakatakas pabalik ng US si Dovie sa tulong ng US Embassy. Ayon sa mga reports, ang pagdedeklara ni Marcos ng martial law ay isa sa mga hakbang upang patahimikin ang oposisyon sa paggamit ng mga tape ni Dovie laban sa kanyang muling pagtakbo bilang presidente. Hanggang dito na lang. Para sa part 2, i-click lamang ang link sa description box.